Hi everyone, this is Sheila and welcome to my YouTube channel. And for today's video is we are going to unbox this Watsons Let's Celebrate Health and Wellness Together. So, yung nakikita nyo sa likod is PR din siya. So, dun sa last event natin na Flip It and Flow It. Ito siya. Yes, so susunod natin yan. But for today, dito muna tayo sa ating Watsons Health and Wellness. Yes, so super thankful dahil isa tayo sa napadalhan nito mga mamshi ko. So ayun na nga, i-unbox na natin at wala nang paligoy-ligoy dahil alam niyo naman na si mamshi ninyo is dahil talaga ng Watsons. Yan. Pero ngayon is content creator na tayo ni Watsons mga mamshi ko. Yan. So ito na siya. Buksan na natin. So, buksan na natin. Tada! Ayan na ang laman. Yes. So, etong hair treats is for only 179 and yung hair coat is 95 pesos. And then, etong fragrance mist is naka-buy one take one for only 209 pesos. Ayan. So, the brightening fragrance body serum for only 215 and itong hair removal hot wax kit nila is 490. Yes. Ano ba? Yan. So, from hair treats, scalp serum, T3. Yes. So, medyo cooling to kasi ang T3 talaga is medyo may cooling effect to. At yung Glamworks Green Apple English Fir Martini Fine Fragrance. Ang bango niya. So, amoy talaga siya na green apple mga mamshi ko. So, this one is for only 209 pesos. Buy one take po na to sa ating Watsons store. And the watermelon and aloe tonic. So, ito medyo sweet kasi watermelon. Yes. So, buy one take one for only 209. At then, this one is 179 pesos. From Glamworks, niacinamide, vanilla. Yes. Pag body serum talaga, mas fast absorb talaga siya sa skin. Kasi ang serum, unlike sa mga cream, ito may pagka-vanilla. Vanilla ang scent niya. So, vanilla and almond na naman talaga. Kaya ganun yung scent niya. So, sweet to kasi yung scent niya. Yung ingredients. So, sweet na talaga. Bango. Yes. Yes. These are the products from Watsons. So, thank you so much. And ayan. So, nakapag-unbox na tayo for our health and wellness together.